na siya. Ano ka ba? Ikaw hambal din ta subong. Hi. Ari kami subong sa Luneta. Pito ni ng Jo. Bisaya ala ha. Bisaya ala kay kabalo na sila magbisaya. Galanto kami is. And just sit here for a while. This is my way of telling you I need you in my life. It's so cold without your touch. I've been dreaming way too much. Can we just turn this into reality? 'Cause I've been thinking about you lately. Maybe you could save me from this crazy world we live in. And I know we could happen. 'Cause you know. Ano ganyan, di? Rizal. Monumento ni Rizal. Oh, basi na-miss nyo na si Rizal. Ayan siya, oh. Remember this? The pole. Naman. 5 million yan. They spent how many millions for the pole itself? Oh, magpakaturi. Hi, tonight we're here. Bisaya, gang kay Bisaya. Vlog ako. Ngayong gabi sa inyo tanan, nari kami dito sa Luneta Park. This is the Bolton ni Rizal. The well-known, si Rizal, Libalin ni Rizal, and I guess dyan yung mga buto-buto niya and everything. Amo na siya nag-trending sa una nga million-million. Kaso sa mo na lang ang flag. Wow, gali. Grabe, no? Yes, yes. So, anong masasabi mo sa traffic? Well, it's Manila. Anong, What do we expect? oh, anong hambal mo kay Arin ako di subong? I hope you're going to enjoy your stay here and what else? Ma-surprise ni sila kay nga Arin ako di. Many more happy memories. Saan po? Tapit po. Yay! Try namon ang kalesa. Kalesa, no? Kalesa. Oh, di ba? Say hi. Pasilaw ko, puro pasilaw. Try, oh. First time. Papuli na kami. It was great. Ayun ang joke. Hi. Para maiba naman. Start. Manong, makita ka sa YouTube. Sabi ko gani, dulong lang kami ni Manong. Iya, pag kami galaya i-tour. No, di ba? Budbud si Manong. Dala na tour. Dolphin. Ano po? Dolphin. Diyan Alibing? Pwede po ito ni Dolphin. Ah. Oo, nadadaanan ko yan. Actually po, taga dito po ako sa Manila. Oh, Ito lang po yung turista dito ngayon. Yeah. Maynila. Ano po, voter po ako sa Florentino, sa Palok. Ah, dali ka nagabuto. Wow. Eh, bawal po. Residence ka na, Gidia. Bawal. Bawal daw rin. Ah. Ano? United Nations sa okay. Ano? Ayan yung Wait lang, unang ma'am. Malacanang Palace. Unang Malacanang Palace daw. Ano nga di kayo, kuya? Old Manila? Intramuros sa atin. Ay, oh, di ba? Wow. Best in tour, best in tour. Oh, ano yan, kuya? Yan po yung United Metro. Ah, UH Army Camps. wow. Dating city yun. Yan, no? Ayuntamiento. Casas de Consistoriales. Pier 1 to the Ayuntamiento. Oh, tour na kayo sa Manila. Ayuntamiento. Hello. Lagaw kami ni Wena. Si Wena naman ako lugod. Ano di gani? Market sa Makati. Yan o. See? Nagpangita kami shoes. Ano ganito? Ano tawag sa itong shoes? Lead shoes. Para kay Jairo. Oo, din yung tanaghalin, no? Ito ko sa piyak ko. Wow, kami ni Wena. Sa Macdo. Sige, go. Di lang. You can be the tear that I cry if we ever split. You can be the rain from the cloud when it's storming, or you can be the sun when it shines.